A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Amarillo by morning, You know? up from San Antonio. 'Cause everything that I got Good morning mga kabalitaktakan! Tay pag-agsapa, I ain't gonna die, but what God is mine. I ain't rich, but Lord, I'm free. Agkapi kayon kadi. 'Cause Amarillo by morning, Amarillo is where I'll be. Yan, nag-break tayo, Apo, agsapan, agkapi tayo. They took my saddle in Houston, broke my leg in Santa Fe. I lost my wife and a girlfriend You know? somewhere along the way. Ito lang po ang ambag ko. Huwag niyo pong antayin ang aking kanta. When they pulled the gate, and sun ain't light. 'Cause Amarillo by morning, Amarillo's on my mind. Yee! Woohoo! Maring kayo. Nagiti na kay Dabay dita. Amarillo by morning, I'm from San Antonio. Everything that I got is just what I've got on. I ain't got a dime, but what God is mine. I ain't rich, but Lord, I'm free. Woohoo! 'Cause Amarillo by morning, Amarillo's where I'll be. Amarillo by morning, Amarillo's where I'll be. Woo! Ayan, Grabe naimbagag sa naman. paamin. Yes, naimbag nga bigat kada tayo ang amin. Good morning, gising, gising. Bangon, bangon. Napakaganda ng panahon at napakaganda ng iyong bagong hairstyle, Jason. Usapang hairstyle na naman tayo, ha? Para ipang patutungan ito, ha? At napakaganda ng iyong boses, syempre. Good morning mga ka-MB! It's another week na tayo'y magsasama-sama at very excited ako na simula ng ating linggo with the Morning Balitaktakan. Ako ulit, ang nag-iisang Mion in the house na magdadala sa inyo ng good vibes all throughout the week. Kaya naman, tutok lang, Randy Guzman. Ayan, of course, sinimulan natin ang umaga sa kantahan. Good morning mga ka-MB dahil ako po ulit ang inyong makakasama, tawanan at kantahan ngayong buong linggo. Yes. Ako po si Taraki Babe Jason Andaya. Oo,
kayo sa mga nais pong mapanood ang Morning Balitaktakan via their television channel. Pwede nyo pong hanapin ang GNN Channel 44 at below that is Morning Balitaktakan. Kung hindi nyo kami mahanap, asan na ba itong dalawang ito? Pwede nyong i-scan ang inyong mga TV channels, pwede nyo i-scan ang inyong mga DJ boxes, analog, kung ano man yan. Pwede rin kayong lumabas, pwede na, pwede nyo nang ipihit ang inyong mga antena hanggang mahanap nyo kaming dalawa. Ayan, syempre, hindi lang kaming dalawa pero magbabahagi kami ng mga impormasyon. Pwede nyo po kaming hanapin. Meron po kami sa mga social media accounts. You can search our social media accounts on Facebook. You can type the Regional News Group Luzon or RNG Luzon. At syempre, meron kami sa YouTube. Meron kami sa Twitter, Instagram, and ano pa ba? TikTok. TikTok, oo, nakakalimutan ko, TikTok. Oo, Ayan. meron din kami website na rngph.com and basahin ko lang, no, Mr. Rodel Olanday, napakaaga, sabi niya, good morning, good balitaktakan, happy Monday everyone, love you all. I love you too! Oh, yan Oo, maraming salamat sa mga maagang tumutok sa amin this morning. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung kailangan ba nating mag-jacket today o magdala ng payong dahil nandito ng ating weather update for June 5. Ayan. Ayan ang ating weather update po ngayong June 5. Ang ating lowest temperature po ay 18 degrees Celsius at ang highest temperature naman po natin ay 21 degrees Celsius. Umakyat po si Haring Araw kaninang 5 ng umaga, partner. Ayan, 5:26 po ng umaga at lulubog po siya mamayang 6:22 ng hapon. Yung nakita nyo pong nag-flash sa ating TV screen. That is for Monday, no? Today. Yung nakita nyo mga walang pasok. Ano lang yan? Pasilip lang yan. Joke lang. Last week yun. Last week yun. Baka may mga po tayo ngayon, ha? Pinapaalala po namin. Wala pong kahit anong announcement, pumasok po tayo sa eskwelahan at sa trabaho. Para lang maalala nyo na last week wala tayong pasok and this week meron na para it's another positive day for students para mag-learn, di ba? Yes, of course. And guys, June is Environment Month. It is a global environment month and we are very happy that we got to celebrate ang ating kalikasan. Ano? And speaking of pagse-celebrate ng ating kalikasan, alam nyo ba sa Baguio City, noon lamang June 3, which is nung Saturday, ay nagkaroon po ng pagbibisikleta itong ating local government dito sa Baguio together with other cyclists. Pinangunahan po yan ni Mayor Benjamin Magalong. Yan po ang jump-off ng ating World Bicycle Day. And as for Baguio City, alam nyo ba na June 3 ay nagkaroon na nga ng resolution na nagtatakda ng araw na iyon bilang Bicycle Day of Baguio. Ginawa na natin to way back 2018 and we are really encouraging people to really try and use bicycle as their transportation. Meron nga tayong biking mobility, meron nga tayong biking mobility mural dito sa May Ligarda kasi talagang pinupush natin kasi binabawasan niya itong carbon na nare-release ng ating mga sasakyan. And etong ating mga pictures ay kuha po ng Public Information Office ng Baguio City. Yan po ang mga ginawa nila or mga pictures na nakuha sa kanilang morning ride noong June 3. And in relation to that, the whole month of June up until July 2 ay marami tayong activities when it comes to cycling. That includes Sang-atan. Sang-atan is the first cycling festival in the city of Baguio. Ito nga ay whole June. And then June 11, merong Sang-at Pitik. What is Sang-at Pitik? Sang-at po is an Ilocano word that means paakyat or umakyat. Yes. And alam nyo naman dito sa Baguio, ang ating terrain ay paakyat. So, ang ating bicycles, paakyat din. And Sang-at Pitik on June 11 will be a cycling event that includes taking pictures. Kasi pitik means you take
you take pictures. And then June 18, merong Sunday ride. Everybody is welcome. June 22 naman, sabatan. Sabatan naman mga ka-MB is yan Ilocano word that means pababa. So kung adati agsang at adamati, agbaba or bumaba. And we have more, many more events that is all about cycling here in Baguio for the whole month of June up until July 2. Ayan, partner, speaking of cycling kasi, lumalawak na din ang biking community dito sa Baguio City. Kung mapapansin mo, even sa amin, partner, ang daming mga community ng bikers talaga, pati sa town. At talagang itong City Engineering Office natin dito sa Baguio City ay malaki na yung progress, no, when it comes to biking community and of course doon sa brisk walking lane project dito sa Baguio. Dahil sinasabi nga nila na kahit madaming problema noon ay talagang nag-i-implementa sila ng kung anong gagawin para sa daanan ng mga bikers, lalo na't lumalawak ang kanilang community. Biking lane, ano? Yan, oo. At saka partner, nagsimula lang itong project nila ngayong year lang na ito, kung saan may 6 routes tayo and of course totaling 13.52 kilometers. So babanggitin ko po ang mga ruta, no? Ito po ay Luwakan Apugan to Leonard Wood Road. At saka meron po tayong BGH Rotonda to Panagbenga Park via Military Cutoff. Andyan din ang Justice Hall to Calao Saint via Harrison Road. And of course, Governor Pac Road to BGH Rotonda. Harrison Road to Marcos Rojas via Magsaysay. And of course, Bonifacio and City Hall to Marcos. Ayan. Alam mo, very important ito. Pero still, no, ang safety natin. Sa ating mga motorista, sana po kung may mga nakikita po tayong mga naka-bicycle na nandun naman sa kanilang lane, wag po nating businaan ng businahan kasi minsan nagugulat. And very important po na kailangan na may suot tayo, no, dun sa mga sa cycling po, ano, meron tayong suot ng mga safety gears kasi Jason, pababa nga yung ating mga kalsada. Kahit na magaling ka, mamaya hindi naman natin hinihingi. Delikado pa rin, partner. Ikaw ba, partner, nagbibisikleta ka ba? Ay, nung bata, nagbibisikleta ako. Sa probinsya, talagang inaral ko magbisikleta. Pero dito sa Baguio, hindi ko pa siya nasusubukan. Parang nakakapagod, no? Grabe din yung... oo, no? Bilib ako, may mga babaeng ang nagbabicycle, tas parang... Very challenging siya actually, partner. Kasi nga, ang ating mga daan, matataas, pababa, at nakakatakot, madaming sasakyan dito. May bisikleta rin ako, nagbibisikleta rin ako. May gulong nga lang yung sa likod. Naabot mo naman yung bisikleta. May likod, yung alam mo yung gulong sa likod yung dalawa. Okay. Anyway, mga ka-MV, malapit na po ang... actually, it's graduation season. Wow, congratulations sa mga gagraduate. And doon sa mga gagraduate, alam ko na isa sa mga problema nyo ay saan ba kami papasok na trabaho. Yun, problema mo ba yun nung graduate ka? Oo. Hindi ko alam kung anong gusto ko, kung saan ako pupunta. Pero ngayon, very lucky yung mga... Yes, Taga-La Union. Yeah, Taga-La Union. Oo, very lucky ang mga Taga-La Union, mga ka-MB, dahil ang kanilang provincial government ay nag-a-accept ng mga interns right before graduation. And kapag natapos mo yung internship mo ng 6 months, ikaw ay may re-retain na doon sa kanilang government. Magkakaroon ka na agad ng trabaho basta doon ka nag-intern sa kanilang provincial government. And I think they are really pushing na yung mga mag-i-intern, no, dito din sa mga ibang LGUs. Ay kukunin na rin siguro ng mga LGUs natin. But this is actually ang vision, no, ng ating gobernadora, si Governor Raffy Ortega David, na gusto niya lahat ng mga interns ay i-welcome ng mga LGUs kasi nga maganda nga naman that these students will have a background para kapag graduate sila, they are sure of where they will be working, and since meron na nga silang experience, at least they know how to work there. Etong kanilang program ay ang Government Internship Program. So sa mga gagraduate na, hindi man nakaabot ng internship doon sa PG Provincial Government of La Union. PGLU. Provincial Government Unit kasi ang inisip ko. Dun sa kanilang PGLU, pwede kayong mag-intern, yung mga upcoming, yung mga hindi naman. I think you can always send your resumes kasi very welcoming ang inyong government. Ayan. So, congrats, and again, thank you so much po kay Governor Raffy Ortega David for really pushing our youth. Ayan. Congratulations po, no. It's a great opportunity na rin kasi sobrang
ang hirap maghanap ng trabaho, partner. Kaya kung ano yung opportunity na nandyan, I be thankful po tayo sa ating mga government. Yes, and let's do our best. Yes. And speaking of PGLU, partner, no, sa Provincial Government of La Union po ay talagang may bago silang workspace system, no? Oh, yan, yan. Yeah, workspace system na yan. Kasi dito sa PGLU, partner, ano, talagang may progress na din. Kasi itong PGLU adopts workspace system na talagang towards e-governance, no? Kasi yung mga e-governance. employee dyan, partners sa La Union, ay talagang ine-embrace na nila ang digital transformation, no? Oh. Ang mga technologies natin ngayon ay talagang nag-i-improve na, hindi lang sa work, pati sa trabaho at kahit saan man tayo pumunta. Oo. Ayan. Sa bagay, Jason, kasi no, it's nice din no, na talagang dito ka na sa mga electronics. Kasi nga, it's easier. Mahirap kasi mga ka-MB yung papel. Alam nyo, nag-work ako before as SK chairman, ano. Mahirap yung talagang paperwork. Sinusulat mo lahat. Eh, kung pwede namang mas madali and mas mabilis mo siyang matransmit from one office to another, siguro mas okay yun. Para mas mabilis din ang galaw ng trabaho. Ano bang ginagawa nila Kaya doon? that's why ngayong itong PGLU talagang they recognizes how important the information communication technology ngayon, no? And ito nga mayroon silang online filing functionality na tinatawag kung saan ang mga employees ay pwede silang mag-apply dyan sa kanilang leave, sa kanilang nata-track din nila yung mga attendance. Kaya yung mga information at kaya ang technology talaga napakalaking tulong sa kanila. Kaya thank you so much po sa PGLU or the Provincial Government of La Union. Oh, so Ayan. it means, Jason, kapag nag-leave ako, kunyari, makikita mo para alam mo kung papasok ka. Parang ganun. Mata-track agad with the help of the technology. Ayan. Ayan. And speaking of tracking, nakikita nyo ba ang inyong mga TikTok accounts at baka naman dumadaan sa inyong mga newsfeed ang napaka-cute na mga cats na ating bisita for today. Ano nga ba ang kanilang background? Jason, ano ba itong mga cats na Kasi ito? partner, no, kung nung nakaraang linggo kasama natin si Pretty at si Moki. Ngayon, makakasama natin ang mga viral stars na mga pusa naman. Pusa naman. Si Yuna at si Star na alam mo ba, partner, ang kanilang TikTok lang naman, no, may likes na 31 million. Wow. And of course, sa kanilang followers is mahigit kumulang 600 or more or less 600,000. Naku, masikat nga At itong... hindi lang yun, naku, sa hindi Instagram pa, tapos. partner, may 44,000 silang mga followers. So, Nako! sikat talaga itong mga pusang Mas to. sikat pa sa atin, kaya I'm very excited to meet these stars of TikTok and Instagram and social media as a whole. Mamaya yan, abangan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan!
in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa beauty ng batang 90s, para natin ang itrahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. Luzon Headlines. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. Luzon Headlines. At ayan, nagbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. Sabi ko nga kanina ay makakasama or kasama na natin ang ating mga viral cats. Ayan, and of course, ang